Sa isang malayong barangay sa bayan ng Calabanga, tanaw mo ang kagandahan ng San Miguel Bay. Sariwang hangin, makulay na tanawin, at higit sa lahat, masiglang yamang dagat. 10 kilometro ang layo ng lugar na ito mula sa sentro ng Calabanga. Para marating mo ito, kailangan mong sumakay sa mga nakadaong na bangka sa pantalan ng Barangay Balungay. Ito lang ang tanging transportasyon na nagkokonekta mula sa mainland ng Calabanga papuntang Barangay Punta Tarawal. Ang tanging barangay na hindi naaabot ng lupa at napapaligiran ng tubig. Sa likod ng mga yamang pinagkaloob ng Diyos sa maliit na barangay na ito, may kaakibat ding panganib na kinakaharap ang mga residente rito. Sa tuwing high tide kasi, umasamang panahon, umahampas ang malalakas na alon at nagdudulot ng panganib sa mga nakatira rito. Sa kabila nito, patuloy pa rin sinusuong ng mga mag-aaral ng Punta Tarawal ang panganib para lamang maabot ang kanilang mga pangarap na makapagtapos. Sa barangay kasi na ito, tanging elementarya lamang ang mayroon dito. Kaya ang pagsakay araw-araw ng bangka ang nagiging paraan ng mga high school at college students upang makatawid papunta sa kanilang pinapasukang paaralan sa ibayong lugar. Ang iba naman, patuloy pa rin lumalaban at nangangarap na makabalik sa pag-aaral. Kilalanin natin sila at ang kanilang mga kwento. Ako po si Vicente Naliasi, taga Punta Tarawal. 21 years old. Out of school youth po ako, and nagtatrabaho po ako sa ning on call po ako sa Crispy King, ning fryman. Tapos minsan po naghahapit-hapit sa yung bangka, sir. Sa aming pagbisita, nakilala namin si Vicente Nolase o mas kilala bilang Jabez. Graduate siya ng senior high school sa pamantasan ng West Coast High School sa Duminorog, Calabanga. At ngayon ay isa na siyang out-of-school youth. Mula kasi nang pumanaw ang kanyang lolo, siya na ang nagtataguyod sa kanyang maedad na tiyahin at lola na kanyang kasama sa bahay. Bilang parabangka, ano ang pinakamasakit na partikan sa imong trabaho? Sinta na masakit? Sir, itong pagmakusugon, sir, ang alon. Tapos grabe ang duros. Yun po yan ang pinaka-hassle na sa trabaho may, sir. May insidente na ba nalaw sa peligro ang buhay mo, dara kang masamang panahon? Iyo po, sir. Pero halos aral daw po, sir. I mean, halos kada po mabalyo ako. Minsan po talaga, bira lang man pong magkalmada, arugyan. Minsan talaga, pag nagdala na po, high tide, arugyan. Pero may pong makusog ang alon, arugyan. Pag mayong tulay, sir, araw ka to, sir, nag-apok, sir, naling mo to, sir. Nag-apok ang alon sa breakwater. Kaya kung mayong tulay, pero may para sa ang mga pasahero. Ano pala ng pangarap mo kung sakaling tataon kang pagkakataon na magklase ulit? Kadto, sir, ang pangarap ko po, tsaka pangarap man sa ako kato ni Papa, sabi ko kadto, aki pa po ako, sir, sabi ko, gusto ko maging police, arugyan. Tapos, po ako sa CBCUA, nag-enroll ako kato, gusto nga niya magpulis. Kaso, dahil po talaga kaya kang financial may man po sa ako nagsuporta. Tapos, yung mga tugang ko po, nasa Maynila man, and mayo po sindaning kakayan para tabangan ko, tapos aruman po sindaning titerios. Kung sakaling magkakaigwang tulay na matakod igdi sa Pasiring, Calabanga, mainland, ano sa hiling ka ang maitatabang sa iyo?
Dako lang pong tabang yan lalo na po pag nagalaga akong trabaho di na po magbalyo ning dagat or ken. Tapos garo po mas safe na proseso para makabalyo, makatrabaho. Saka po daw po anong oras po ning anong oras ning ano pong oras pwede ka makabalyo day mo paisip po na makusog arod ken Pero mensahe ko lang po, sana po matabangan talaga po ang barangay Punta Tarawal lalo na po sa mga estudyante, dako lang tabang puwenta. Minsan po nagkakralasi po sinda ning nagkakabarasa, arod kayan. Kaya po mas dako lang pong tabang na magpagibuan pong tulay di sa punta, lalo na sa muyang mga nagbabaralyo para maging safe kami, arod kayan po. Salamat po. Okay, salamat. Okay. Amin ding nakilala si Precious Nicole, isang grade 7 student sa West Coast High School. Siya at ang isa pa niyang kapwa-estudyante ang tanging taga Punta Tarawal na nag-aaral sa West Coast High School sa kasalukuyan. Ako po si Precious Nicole C. Olili, edad ko po 12 years old. Nag-eskwela po sa West Coast National High School sa Duminorog, Calabanga. Ano pangarap mo pag dakula? Teacher po, para po matabang ko po ang mga estudyante. Tokdoan ko po. Ano ang pinakamasakit na parte kang pagklase mo bilang estudyanteng naka-study sa Punta Tarawal? Pag mabalyo po sa dagat, halimbawa pag maalon, masakit po mabalyo sa dagat. Pag araw kayang masama ang panahon, nakakalawag pa ka mo sa klase. Minsan po, minsan man po. Minsan po dahil minsan iyo man po. Paano yan ang pagklase nindo garo? Kung dahil ka mo pwede magbalyo, ano papagibo sa indo kang teacher nindo? May tinataon na lang pong module or mga answeran. Pero pala ang pamasahe, pasiring sa Duminorog, pag nagsasakay kang baruto. Sa Baruto po, puwede sa Punta Pasir pong Barangay, 25. Pag Pasirwan po sa Barangay hanggang Duminorog, 15 po. Pero pag nagsasakay ka sa baruto, na-edit ka ba? Minsan po, na-edit ako tamaan. Kung magkakaigwan ng tulay na makonekta igdi sa Punta Tarawal, pasiring sa mainland Calabanga, sa ining mo, anong maitatabang ka na sa mo bilang estudyante na nagkaklase sa balyong yan? Magkakadabang po ang tulay sa pag-aaral ko po para madali lang ang pagbiyahe tsaka po tipid sa pamasahe. Yeah. Nasakitan ka ba magbarabalyo aral daw? Iyo man po. Kamo pala na yan perming tagahatod igdi sa duwa. Iyo po, sagot po kami po ang nagkukuha ka mga maestra pa. Ay, iyo po. Pakatod dito sa. So, aral daw na iyo po niyang perminindong yan. Hindi po kamo permin naghahatod sundo. Po, minsan po po sa kulit, minsan po kung grabe ang kusap sa balatasan po. Kagaya ni Nicole, pahirapan din sa ibang mag-aaral at residente ang pagbiyahe araw-araw sa bangka. Kapag kasi malakas ang alon, hindi kinakaya ng mga bangka na dumaong sa siro. Kaya, napipilitan silang maglakad ng malayo sa dulo ng barangay, kung saan mas ligtas sumakay. Madalas, nababasa ang ibang residente bago pa man sila makatawid papunta sa kanilang destinasyon. Ang problemang ito ang matagal nang gustong masolusyonan ni Kapitan Jason Very, kasama na ang buong Punta Tarawal Barangay Council. Marina, pagkaaga po, ako po si Punong Barangay Jason Very, kang Barangay Punta Tarawal, Calabanga, Camarinesor. Ang atubangan po kang Punta Tarawal, iyo po yan ang kasaguran kang Bicol River. Then pag abot po digdiyo sa may likod kang Punta Tarawal, nuna po kami kang San Miguel Bay. Ano po si mga na-experience nito pangkaraniwan na problema na kinakaharapkan sa tuyan mga
Inot na inot ang pinaka-problema kan Samuyang Barangay. Dahil ang Samuyang Barangay, iyo ang barangay na mayo ning access pasiring sa Banwaan, mayo ning farm to market road na inaagihan. Ang problema, pinakainot, siyempre ang makusog ang dagat, no? Na minsan maalon digdiyo sa atubangan kang Samuya ning barangay, duman kami sa may parte na kang balatasan kami na sakay. Ang naanuhan kang ning problema kang mga estudyante, minsan nagkakabarasa ang mga gamit, pag makusog ang dagat, minsan nagkakarulunod pa nga ni iyan dyan. So, iyan ang Samuya ning problema. Kaya, kumbaga, ang barangay council Kampong Tatarawal talagang nag-iisip po ning magkaigwaman po ning solusyon dawa sa, kumbaga, temporary lang na agihan para dai na po kami mag-agi ning dagat. Bilang tugon sa problemang ito, kailangan ng dalawang tulay upang hindi na sumakay ng bangka ang mga residente sa tuwing malakas ang alon. Sa ngayon, nakapagpagawa na ng pansamantalang tulay na kawayan ang Barangay Council. Ngunit hindi pa rin ito sapat dahil kailangan pa ng isa pang tulay na magkokonekta mula sa Barangay Punta Tarawal papuntang Barangay Balatasan. Kaya, minabuti naming samahan sila kung saan planong itayo ang tulay na ito, natatawaging tulay ng paglaom. Inot na inot po ang nagbukas po talaga kay niyo na para magkaigwa po kami ning temporary na agihan or temporary bridge na gigibuhon para dai na kami agi sa dagat. Ateneo Dinaga ang nag-suwestyon sa Muya na nagapot sa Muya kung paano magiging puzzle ang pagpasiring sa na dai maagi sa dagat. Ang inallocate meaning budget diyan kansi itong iyang sa temporary bridge ming inot is 50,000 talaga po. Kapag naisa katuparan, maglalakad na lamang ang mga residente sa tuwing malakas ang alon at hindi na nila kailangang sumakay pa ng bangka. Sa totoo lang po, ang Samuya po ning national tax allotment kang barangay is babaon lang, 2.7 lang po. Kaya, kumbaga, daimi po talaga kayang sigabos na mga problema kang barangay, daimi po talaga kayang allocate ang kang budget. So, nangangapudan man po ako sa gabos na mga nagtatarabang, lalo na po sa Ateneo, NGOs, lalo na po sa mga government agencies na pwede po talagang mag-allocate kang pundo kay yung Samuya po ning farm to market road. Nangangapudan po ako bilang punong barangay kang Barangay Punta Tarawal para po dakula pong tabang iniyo sa Samuya po ning mga habitantes, lalo na po ang Samuya po ning mga estudyante na sa arual daw nasasakitan po talaga na biyahe sa paagi ning pagbaruto, no? Kaya kung sakali man po na matupad o na mapagibo ta ini yung temporary bridge, dakula pong tabang iniyo sa mga estudyante sa Samuya pong mga habitantes na maduman po sa Banwaan. Salamat po, asin Diyos mabalos po sa Indugabos. Magandang araw po. Ako si Elmer Santo Domingo Jr., Director ng Center for Community Development ng Ateneo Dinaga University. Sa kabila ng hamon na kinakaharap ng ating mga kababayan sa Barangay Punta Tarawal, Calabanga, Camarines Sur, nananatili ang kanilang pag-asa para sa mas maayos at ligtas na kinabukasan. Naniniwala kami na sa ating pagkakaisa, kaya nating maging tulay ng pag-asa para sa kanilang komunidad. Kaya naman kami ay buong pusong nananawagan sa buong Ateneo Dinaga community, sa mga volunteers, sa mga taong bukas ang loob na makiisa sa tulay ng paglaom. Sa pamamagitan ng tulay na ito, magkakaroon ng mas ligtas at alternatibong daanan ang mga residente ng Barangay Punta Tarawal. Ang inisyatibong ito ay bunga ng voluntaryong sama-samang pagkilos
at malasakit na pinapangunahan ng Punta Tarawal Barangay Council, katuwang ng Center for Community Development. Ang inyong suporta, gaano man kalaki, gaano man kaliit, ay malaking tulong na upang may sakatuparan ang proyektong ito at mabigyan ng mas ligtas na daan ang mga residente at mag-aaral ng Punta Tarawal. Maraming salamat po sa inyo. Diyos mabalos sa Indogabos.